Hi guys, it's Hi guys, what's up? It's me, Princess and Nicole. And today is June 15, Saturday. It's currently 9:26 AM. Guys, mga gantong oras na tulog pa kami. Nananaginip pa po ako, no? Ang gising ko ay 12 palagi. So, ngayon, medyo inaantok pa po ako. Like, sobrang sobrang bagsak pa yung mata ko ngayon. Like, tawagan pa siya. But anyway, we need to start the day early because we're going to go to the mall to find room stuff. Yeah, because we're gonna renovate our stuff. Wala siya naiintindihan sa sinabi mo. Wala niya pa ang sinabi ko. Pero we're gonna renovate our room. Kaya nga, tingin kami ng kama, ng bubong, ng bintana, lahat. Joke lang. Mga kama, cabinet, mga ganyan. Tingin na tayo ng ganun. Ngayon, separate video na lang yung mga room decor talaga. Pero ngayon, mga room furniture muna. So, ayan, but before we start, bago kami umalis, since ang tagal ni na mami, mag-haul muna tayo ng mga konting padala haul. Pero mag-shoutout lang ako. Wait lang. Sige. Papa-shoutout tayo. So guys, iba muna yung shoutout natin ngayon kasi kinuha namin siya dun sa shop namin. If you guys don't know, meron kaming PN Closet PH and PN Clothing PH. Kami po may ari, kami nag-handle ni Nicole. So, ito yung mga bumili and Nagpa-request sila na magpa-shoutout. yes, nagpa-request sila sa shoutout po natin sila. Thank you so much for mag-video nyo guys. Shoutout kay Ilaya MG. Shoutout kay Nicole.Chavez and kay Joyce Torres. Wow, ka-Torres natin. So, Thank you po. So, without further ado, let's get started to the haul. Ito muna. So, first, nagpadala yung TESALATE Beach Towels Australia. May website sila, lagay namin yung link sa baba. Ito super nice kasi ang dami nilang klase ng beach towels doon. Like, siya, pero ito yung pinili ko. Blue. Kasi favorite ko yung wave ngayon. Parang nakadig ako. So, ayun yung itsura niya, guys. Malaki to pero di namin siya bubuksan. Super. Tapos sa likod, ayan. Nagbe-beach kayo, ito, perfecto. Kasi ilalatag niyo siya. Kaya pang flat lay, di ba? Yeah, pa-flat lay. Ito na yung pinili ko para yung kulay is maganda naman. Pwede yan sa room natin. Ay, oo nga! Kahit walang beach. So, ayan guys. Ito na lang yung things na gusto ko yung tela nito. So, Yeah, ang ganda ng tela, guys. May kasama silang ganito. So, thank you so much, TESALATE. Check nyo na lang yung website nila down below. So, last items na mapakita namin sa inyo ay from DOGDOG. So, if you guys don't know, DOGDOG is yung website din na makakabili kayo ng mga aesthetic or trendy clothes. Cute. Mas maraming pinili si ate. Kasi mura lang yung mga, mas mababa yung amount ng pinili ko. Kasi sa niya, mas Dalawang item lang. Pero kasi maganda yung quality. So first is meron kaming etong shirt na color pink lang. We're not gonna do any try-on for this video. Pero makikita nyo naman sila sa Instagram. Or sa mga future vlogs namin, suot-suot namin sila. And then, meron din ako dito. Tela niya, yung parang madulas na makapal na ewan. Silk. So, ito, ang cute lang ito. Crop top lang siya, ganyan. Next is etong dress na nakabaligtad siya. Wait lang. So, insert na natin yung Sige, pink. insert. Insert na namin yung pink. Ito siya. Pero ito yung itsura niya, guys. Sobrang ganda nito. As in, kahit hindi ako nade-dress. First na nakuha ko is this polo. Super na-addict ako sa mga polo na hati-hati yung design. Yeah, ang ganda niyan. So, pwede ko siyang suotin like pa-dress siya. Ang ganda din ang tela niya, guys. That's why I really love it. And then, meron ako ditong biker shorts. Ayan yung design niya. Di ba usong-uso na yung mga ganyan? Sobrang trendy. And ang ganda ng quality niya, guys. Hindi siya yung mumurahin na quality. and then I also got this red track pants na may line sa gilid. So, ganyan din po siya. Sobrang nice niyan. Last item na meron tayo from DOGDOG is itong backpack. Belt bag. Belt bag. So, ayan. Flame. Fire. Ayan, belt bag lang. So, yun lang guys. Thank you so much for watching for this vlog. Charing. Tapos na? Hindi ba? So, if you guys want to check out their website, link down below. And yeah, let's move on to the next. Okay, so ano na po tayo. Oh, may tubig ka. Can I have? Kaya. First time ko magdala ng tubig, kukunin mo pa. Kasi nito Ba't ang tao? kotse ba natin to? Kotse natin to. Ba't ang tao? Pipait na din kotse. Sabi mag-ML. Yan, antok pa ako. Tara, coffee tayo. Palpitate na naman ako, besh. Ano ba guys? I'm gonna share lang something. This is from Glamporium MNL. I love this kasi checkered siya guys. So, ang cute. So, thank you so much po. Guys, look, ang gwapo ko. Sa kabila. Ay, my God, ang pangat mo dun ate. Ang gwapo ko dito guys. KCML tayo. Hi
Hi, Casey. Oh my God! Look! You're going to wear your fila! First time yun yung suotin after 300 years. Okay, Mag-ML kami guys. Sali kayo. Sali ka tito na. guys, nandito na kami sa department store. Actually, bibitala ako namin sa bahay dito. Ate, yung table na yun, te, maganda. Maganda ba yun? Table. Ito baba. So, ganun ka. Hindi! Sa gilid? Ay, hindi. Wait lang. Kanda to, Nicole. Etong gold. Para magdede. Ayun, maganda yun guys. Yung white. Ano? White ko lang yun din. Pangit. Maganda to. Yung green. Ito. 22,000. 22,000 upuan. Ito na lang, oh. Ay, partner ba? 22K ito. Eh, dito natin desk natin. Taga-upo ka dyan. Kasi dito talaga gusto ko upuan. Pwede naman. Kaya ang pangit nga lang sa ano, hindi siya aesthetic. Gusto mo yung sobrang pang-office na mo. Magkano ganyan? Tapos sa mama. Tapos sa mama. Ano ba? Ito, di ba sa may TV? Tapos ito yung sa baba. Ito. Ito 7 lang, oh. Pwede ko make up. Oo, ito. Sa gilid. Ay, yan. Pwede yan. Ito. Ala, pwede ito. Madami, madami. Mura lang to. 10 ganito na. Hindi, ito sa ilalim ng TV. Oo, pwede. Pwede hindi yung black. Baggy. Pwede ba? Ay, nausog. Mabilis mausog. Maganda, maganda. Ako ito, no? Pwede ko din. Bakit ako nag-grade? Ba't ako nag-grade? Sale pa lang eh. So, parang ako nakikisale talaga dito. Parang maganda nga to. Sabi ko sa'yo, ganyan na lang yung upuan natin. Imbis na yung magaganda na white eh. Eh, ang pangit niya pag nakalabas eh. Oo, pangit niya pag nakalabas may... Pangit pag nakalabas niya yung mga kalat eh. Kulay. Ayan guys, natingin na kami ng pang bed. Hindi na po kayo. kulay. Wala bang rainbow? Sorry. Ay, ito. Ano pinagkakaiba? Pwede naman kasi lagay nyo nga doon. Para ma-imagine. Kasi ba't ang late ng sample? Try mo nga migate. Magiging black to guys. Ito guys. Ayan siya oh. Maganda siya kasi ang ganda ng ganito niya. Dalawang gay niya, tapos yung TV. Ito. Guys, ito yung ilaw. Binili naming ilaw kasi ito, para may option siya na ito lang yung open. Tapos mayroon siyang music. Pwede may connect. Pwede mo i-Bluetooth, meron siyang Bluetooth speaker. Ayun yung ginagawa namin palagi. Talaga? Nakabili si ate ng ano niya, baunan niya. Baunan ko. Kasi inisip ko, baka magbaon na lang ako. If ever pag mahal mabili sa school. Kasi iba na yung school niya. Eto guys, dalawa yung binili namin na gano'n. Ayan. Hello po, hi kayo sa vlog. Hello po. Kaya pagawa sa atin. Kukunin daw yung ano kay Casey. Si Casey, bibili siya ng ano niya. Bala niya pang Nintendo. Yun ba yun? Bala pang Nintendo. Ayun yung mga drawers natin. Papadeliver na lang yun sa house kasama nung bed. Eto, may Nintendo na naman na mahal-mahal. Hindi ko ma-imagine na gamit niya ni Barbara. Yay! Tapos sila magbayad after 1 hour. Deliver na lang yung kama, tsaka yung Drawer, tsaka yung... ay, yung table, dito yung pang table. Pero yung ibang mga yung microwave. Although di naman namin sa room yan, pero kailangan. Casey, say hi. Hi. Where are we? We're at Eduardo's. Dito na kami sa Eduardo's, we got ribs. And guys, nag-upload pala ako ng video. So yun guys, nag-upload ako ng video. Ay, ang taray ng pa-iPad ni Kuya. Isa pang mga cafe, tapos... Makdo pala daw, no? Ayun lang. Parang sa mga IKEA nga, mama, yung mga ganun. Kahit hindi siya yung... talaga ng wood. Basta ganyan ka, diba? Kasi yan lang yung kakasya talaga sa space na. Ikaw, ano ba yung binili mo? From Ace? Titingin tayo ng blinds ngayon natin. Ito maganda lang. Head over to... Ah, yeah, that one. Kaya me that. So, ganun yan. Ay, yung ganun. Ganun ka. Ito yung 4-piece. Nicole. Ito yung 4x4. Kaso, iniisip ko pa bumili tayo ng basuran ngayon. Medyo pricey kasi siya para sa basuran. Punta naman tayo sa iba pang... Yung mga guys. Oo, pumunta kami sa mga ganon. Kaya, number 1 tip Kaya is... ngayon, sabo muna tayo. Oo, kaya magbasuran. Ay, number 1 tip guys is mag-canvas muna kayo iba't ibang stores. So, we're here guys sa isa pang mga furniture shop. It's currently 7:20. Yes. Medyo tingin kami ng desk. Desk.
tsaka mga drawers. Feel ko ito desk pwede na ito eh. Kasi dito Laki masyado. So guys, ano ba sabihin ko? Nakalimutan ko. Medyo nagmamadali kami ngayon kasi pag uwi namin, magpipintura pa kami. Ito sana maganda eh, no? Oo, dapat sarado dahil. Okay. Oo, ito sa... Ayan, ito, perfect to. Ito maliit lang, oh. Ito, uy, 5.9 lang? Mama, 5.9 lang to? Ito, oh. Hindi ko ito, pa sa mga designer bags, gano'n. Tatago mo dyan. Parang, gano'n siya. Ay, Ella. Hala. Oh, simple lang siya kasi guys. Sa pagdikitin, kung mag-isa Dadalawa. Oo, para yung... may draw, ay kaso ang draw. Or, ito. Or kaya siya malapa. Ito maganda eh. 3-4 lang to. Guys, ito na yung table namin. Ito yung bibili namin table. That one. Okay, so baka tumingin kami ng upuan ng pang-computer or study chair sa SNR nila. Kasi dito, medyo hindi namin gusto yung mga... Pero yung table, medyo good. Tapos ayun, baka ako maglagay sa room ng ganon. Guys, yun nyo to. Parang sa mga alam mo yung pang-hotel. Ang tinan mo, ang ganda talaga dito. Available pa may bookings po natin. Makinig ka dito ka. Ma'am, makinig ako. Nicole, customer care po. Nicole! Dito ka, tara. Punta ka dito. Ba yan? Di ba, Nicole? Kulang sa Nicole. Hi, sir. Good afternoon po. Welcome po sa Sofitel. Ako yung, sir, ako mo po. Di ka pinansin. Sir, meron po tayo available na chair. Check ko lang po yung room nyo. Nung June 21, Friday. Yeah. Guys, ayan, kakabalikan po. Uy, my gosh, tabakan ko yung sapatos ko. Sarili kong sapatos. Nakala ko sapatos. So, ayan guys, uuwi na po tayo. And I think we're gonna end the vlog here. Okay guys, so I think we're gonna end the vlog here. Thank you so much for watching. And stay tuned for more renovation vlog. Yes. Next video siguro yun, yung magpipintura. Yes. So, hindi namin mapapakita pa yung mga furniture kasi papadeliver pa lang siya. May kumakatok sa amin ko. So, ayun guys, thank you so much for watching. If you like this video, make sure to give it a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. And click the bell. Hindi ko solo. Click the bell button decided to be notified every time we upload a new video. Also, don't forget to follow us on our social media accounts. All the links are on the description box below. So, check it out. And we'll see you guys next time. Babush! Babush! Bye! Bye-bye!